Jr. and Honorable Skip Federated President Mariel Padual. Middle number. Tulungan kami at nabahagi. Naging kuwak di kurmat sikitan ba? Inamang ron mga libot. Inamang Diyos sa mga isod. Inamang kurman kabutan. Isang hirit pang oras isang hirit pang oras ay pinapaundang. Kami ang nagsabaw sa sirap at makuras. Sa rin na tungkot pagkasun kita ng forma. Ang inainigaan at hindi umasama paraiso. Dirikot na mo ikutire, espirado. Suruhin ka masila'y inatao. Kami katulog at nabahagi. Salamat, Honorable Sangguniang Barangay Member Roger Catayong Jr. Nga damang salamat liwat ka Honorable Skip Federated President Mariel Padual. Damang salamat na iyong pagsayaw.